Ay nako, Berna. Sinasabi ko na nga ba sa'yo, bantayan mong maigi ang alaga mo. Napaubo si Berna habang kumakain sila sa kusina kasama ng mga kasamahan niyang kasambahay sa mansyon. Sabay-sabay silang napalingon kay Manang Celia nung pumasok ito sa kusina at nagtatalak-talak sa kanya. Balita ko'y nilagnat si Maria doon, kaya nasa ospital ngayon? Babaka, nahamugan lang yun, Manang Celia. Palusot ni Berna, ngunit pinutol agad ni Manang Celia ang kanyang sinasabi. Nabalitaan na rin niya iyon kanina lang kaya hindi na siya nagulat pa. Nahamugan? Nagpapatawa ka ba, Berna? Noon pa man, panay na ang akyat niya sa kwarto ni Sir Luke. Hindi ko lang iyan pinagsasabihan. Pero ngayon, aba, sumama pa doon sa malayo. Ano na lang ang sasabihin ni Mang Jose? Pinabayaan natin ang anak niya? Napabuntong hininga na lang si Berna. Alam niya kung gaano kamahal ni Manang Celia si Maria. Kaya ganito na lang ang reaksyon nito. Kahit siya rin naman ay nababahala sa relasyon ni Maria at Sir Luke. Natatakot sila para kay Maria dahil baka mabuntis ito ni Luke at iwanan muli katulad noon. Saksi kasi sila sa kalungkutan ni Maria noong panahong iniwanan ito ni Luke. Matanda na ho si Maria. Kahit anong pigil natin, hindi naman ho natin siya mapipigilan kung gusto niya talagang sumama kay Sir. Uminom ng malamig na tubig si Manang Celia at nakiupo sa kanilang lamesa. Iniisip ko lang siya, Berna. Hindi tayo nababagay sa mga amo natin. Ayokong umasa si Maria kay Luke. Hindi po ba katulong lang rin noon si Ma'am Abby? Singit naman ng isang katulong na may pagkatsismosa rin. Ang tinutukoy nito ang magulang nila Luke Hoffman. Hindi naman ibig sabihing pinalad si Ma'am Abby na maging asawa si Sir Jerome ganoon na rin ang kapalaran ni Maria. Hanggat maaari, ayoko nang makitang lumuluha ang batang iyan. Napapailing-iling na pahayag ni Manang Celia. Ako rin naman ho, Manang Celia. Kaso talagang nagmamahalan yung dalawa at wala na ho tayong magagawa kundi ipagdasal na lang natin na sa simbahan rin ang tuloy ng pagmamahalan nila. Sana nga, kung hindi, magre-resign talaga ako. Matatag na sabi ni Manang Celia, kaya nagtawanan sila. Aba, bakit kayo natatawa? Magre-resign talaga ako kapag iniwan uli ni Sir Luke si Maria. Ako rin, Manang! Pagsakay naman ni Berna. Ako rin! Ako rin! Ako rin! Halos sabay-sabay naman na sabi ng mga kasamahan nila. Mga inday, pag kayo hindi nag-resign. Sigurado naman kasi kami, Manang Celia, na hindi na muling iiwanan ni Sir Luke si Maria. Kinikilig pa ang mga ito. O bueno, Berna, puntahan mo na si Maria sa ospital. Natawagan ko na rin si Mang Jose. Manang naman, bakit nyo naman tinawagan si Mang Jose? Napatayo siya sa kinauupuan niya. Aba, mas mahirap kung hindi. Huwag tayong konsentidor, Berna. Paalala sa kanya ni Manang Celia. Si Manang ang KJ. Sagot ng isang katulong kay Manang Celia, ngunit pinandilatan lang ito. Kapag nabuntis si Maria, doon pa lang natin sasabihin? Hindi pwedeng ganun. Nagmadali nang linisin ni Berna ang kanyang pinagkainan upang pumunta sa ospital kung nasaan si Maria. Galing pang Palawan ang mga ito kaya kararating lang raw sa ospital gamit ang private plane ni Sir Kenji. Makukurot ko talaga ang singit mo, Maria! Singhal ni Berna habang nagbibihis siya sa kwarto nila ni Maria.
Pakiramdam niya, anak na rin niya si Maria at natatakot siya para dito. Nag-taxi na lang si Berna papunta sa ospital kung saan naroon si Maria. Nang makarting siya sa ospital, agad niyang hinanap ang room nito sa nurse station. Saan ho yung kwarto ni Maria? Maria? Anong surname po? Tanong naman ng nurse sa kanya. Yung babaeng maganda na morena ang kutis. Hindi ko alam ang apelyido ng batang yun. Yung kasama po ba ni Mr. Luke Hoffman? Oo, yun nga. Nagtinginan ang mga nurse. Kilala niyo po ba si Mr. Luke Hoffman, manang? Tanong ng nurse sa kanya na para bang nasasabik itong itanong iyon sa kanya. Oo, amo ko siya. Pakilala niyo naman po kami. Mga ineng, hindi pwede. May nobya na yun. Tsaka, bilisan mo na at kailangan ko nang puntahan si Maria. Napanguso na lang yung dalawang nurse. Room 87B po. Mataray nitong sagot sa kanya. Salamat. Mataray rin niyang pasasalamat dahil nagbulungan pa ang mga ito. Agad naman niyang hinanap ang room 87B. Maraming rooms ang hospital na iyon at wala halos tao dahil private hospital iyon ng mga mayayamang sikat at kilalang tao lamang ang nakaka-afford doon. Nang sa wakas, makita ni Berna ang kwarto ni Maria, hindi na siya kumatok pa at dire-diretso niyang binuksan ang pinto. Napanganga na lang siya sa kanyang nasaksihan pagbukas niya ng pinto. Naghahalikan si Luke at Maria habang nakadextrous pa ang kamay ng alaga niya. Naghahalikan ang mga ito na akala mo nasa loob ng hotel. Halos nakapatong si Luke kay Maria habang ang makinis na binti naman nito ay nakayakap sa balakang ng binata. Malalim ang paghahalikan ng mga ito at halos umuungol pa, mga pasaway. Sus, Maria Josep! Agad namang natigil sa paghahalikan ang dalawa at napatingin sa kanya. Ate Berna? You again? Sabi naman ni Lu. Nanlalaki ang mata niya at halos umusok ang kanyang ilong. Nilapitan niya si Luke at pinalo ang pitan nito. Ang titigas ng ulo niyo! Makukurot ko talaga kayo sa mga singit niyo! Aw! Agad namang umayos ng pagkakatayo si Luke. Tabingi naman ang ngiti ni Maria na parang nahihiya sa kanya. Ano Maria? Nilalagnat ka na lahat-lahat, ayan pa ang maabutan ko? Mga pasaway kayong dalawa. Bakit hindi ka kumatok, ate? Pasimple niyang kinurot ang singit nito. Nagreklamo naman agad si Luke. Hey, don't hurt her. Ikaw kukurutin ko eh. Umiwas agad ito dahil kukurutin niya rin ang singit nito. Nagtawanan tuloy silang tatlo dahil umiwas si Luke kay Berna. Chancing ka ate Berna sa boyfriend ko ha? Biro ni Maria sa kanya. Mukhang maayos na ang kalagayan nito kaya hindi na rin siya nag-aalala pa. Gaga, pasalamat ka may sakit ka ngayon kundi palo ka sa akin. Niyakap niya si Maria dahil sa totoo lang labis ang pag-aala niya para dito. Niyakap rin siya nito. Nakatingin lang si Luke sa kanila habang napapangiti ito. Lagot ka sa tatay mo. Papunta na ngayon dito. Po? Nagkatinginan si Maria at Luke. Sabihin mo na hamugan ka lang. Biro niya kay Maria bago sila napatingin sa pintuan. Anak? Sabay-sabay silang napalunok nila Maria at Luke dahil naroon si Mang Jose
at ang nanay ni Maria. Tay? Nay? Nagkakanda utal-utal na sabi ni Maria habang pumapasok ang magulang nito sa loob ng kwarto nila. Mang Jose? Kinakabahan din si Luke habang nakatingin ito sa magulang ni Maria. Pasalamat kayo, ako unang dumating kaysa sa kanila. Pulong ni Berna kay Maria at Luke. Mamang Jose, pasok kayo. Anong nangyari sa anak namin, Berna? Nakutay, wala ho, nahamugan lang ako. Nako, Mang Jose, wala ho, nahamugan lang siya. Halos sabay nilang sagot ni Maria kay Mang Jose. Napatingin tuloy si Mang Jose sa kanilang dalawa. Napaubo naman si Luke nang tignan ito ni Mang Jose. Sir Luke, anong nangyari sa anak ko? Seryosong tanong ni Mang Jose kay Luke. The darling, mukhang okay naman na si Maria oh. Hello anak, may dala kaming prutas para sa'yo anak. Singit ng nanay ni Maria dahil nagkakaroon na ng tensyon sa loob ng hospital room na iyon. Hinila ng nanay ni Maria si Mang Jose upang huwag nang questionin si Luke. Ngunit hindi natinag si Mang Jose. Kailan ang kasal? Matapang na tanong ni Mang Jose kay Luke. Sabay-sabay silang nagulat sa tanong ng tatay ni Maria. Tay! Reklamo ni Maria dahil pinigla nito si Luke. Hindi agad nakasagot si Luke dahil nabigla ito sa tanong ni Mang Jose. Uuwi ka na ng probinsya, Maria, sa ayaw at gusto mo. May halong galit na utos ni Mang Jose sa anak nito. Mang Jose, I just don't know what to say but babae ang anak ko, Sir Luke. Kahit saan ang gulo mo tingnan, siya ang palaging lugi sa relasyon niyong dalawa. Ngayon, kung seryoso ka sa anak ko, pakasalan mo siya bago mo pinakikialaman. Darling, huwag natin pilitin si Sir Luke. Hindi ko siya pinipilit. Sinasabi ko lang sa kanya ang tama niyang gawin bago niya pinakikialaman ang anak natin. Kung hindi niya kayang gawin iyon, malaya siyang maghanap ng ibang babae at huwag ang anak natin. Natahimik si Luke. Hindi nila alam pare-pareho ang iniisip nito. Ate Berna! Napapaiyak na si Maria dahil sa mga sinasabi ng tatay nito kay Luke. Niyakap niya si Maria. Para sa'yo rin ang hangad ng tatay mo, Maria.